Hi, this is Ken of Guitar Habit. And ngayon, excited ako ipakita sa inyo yung pinakabago ng Clifton guitars. Ito yung Clifton Thinline. So hindi pa siya lumalabas sa market, kaya sobrang excited ako na ipakita to sa inyo. Pati yung tunog niya mamaya i-demo ko. Ipapakita ko sa inyo ngayon yung Clifton Thinline. Ito, meron tayong dumating na Sunburst. Napaka-classy ng itsura niya. At meron din tayong green. Dito ngayon tayo sa specification ng mga gitara na ito. So this is Clifton Thinline. Ang body nito is poplar. Neck niya is maple. Fretboard, maple. Stainless steel frets. Tapos yung tuners niya is Wilkinson vintage tuner. Bridge niya is Wilkinson pa rin, na fixed bridge. Tapos yung pickups niya is P90 M series ng Wilkinson. Mababawi muli.